What's up mga katutong at may itim ang utong. So for today's vlog, ayun, since tayo ay nasa ECQ Season 2 or what we called Enhanced Community Quarantine, bitch! So ayun, dahil bagot dito sa bahay at medyo nabubulok na ang aking katawang lupa, ayan, naisip-isipan kong gumalaw-galaw at gumawa-gawa ng mga bagay na ikasisiya ng mga taong timawa. Char! Ng mga kaibigan ko dito. So, ayan. Gagawa tayo ng charan! Ayan. Refrigerated cookies. So, ayan. Natutunan ko siyang gawin nung dahil sa... Ayan, napalubog na yung araw. Hindi na ako nakita. Natutunan ko siyang gawin dahil nga dun sa subject ko, which is the Educ Kineme, tas food service management yung major ko. So, ayun. Simulan natin ang paggawa. Pero before that, papakita ko sa inyo kung ano nga ba yung mga gagamitin kong ingredients. So, ayun. Simple-simple lang nito. So, ayan. Pakita ko sa inyo. So, ayan. First, ayan. Kailangan may eyeliner kapag kapag gagawa ka ng ganyan. Parang labo naman. Ayan. Kailangan naka-eyeliner kang ganyan. Tapos nakakilay ka. Tapos ganyan yung buhok mo pag magbe-bake ka. So, ayan, we have here asukal na puti or sugar white. White sugar! Inano. So, ayun, I have here butter or dairy cream pag binili mo sa sa... Tapos, meron din ako ditong vanilla. So, yung vanilla ko, peke yung nabili ko kasi pampalamig ata ito yung binigay sa akin. So, meron din akong egami. So, ayan. Sa halagang 6 lang, nabili ko yung isang ganun. Ay, 6, di ba? 6 bangan. So, I have yan harina or all-purpose flour. So, ayan. Set up muna ulit. Purpuk. Ala, wait lang. Hindi ako natatamaan ng araw. Yan! So, ayan. First and foremost, di na ako PPE. Ano ba yun? Pag apron, yung mga ganon, yung mga nilalagay sa ulo-ulo. Di na ako magaganon kasi nasa bahay lang naman ako at mga kaibigan ko lang naman yung kakain. Pabayaan mo na sila matalsikan ng laway yung mga syempre. So, ayan. Una natin gagawin ay paghahaluin mo natin yung mga liquid ingredients or yung mga hindi solid. Hindi mga dry pala. So, ilalagay ko muna yung butter. Ayan, kaya lutay-lutay na tong butter ko, kinakain na ng mga kaibigan ko hindi makapaghintay. Hindi ko naman mention, pero si Tatin yun, tsaka si Lady. So ayan, lalagay din natin yung 1 cup ng sugar. Ang pahirapan to. So ayun, may nanguhuli na nga pala dito sa barangay namin. Nanguhuli sila ng mga walang face mask, tsaka face shield. And take note guys, alam mo ba, naka-microphone pa sila, sabi nila, hindi na namin ika-quarantine yung mga anak nyo, maglabas na lang kayo ng pera. Legit guys, at binidyoan ko para narinig nyo. So ayan. Ulitin ko, pag-halo-haloin mo natin mga ingredients, tumatalsik na yung mga laway-laway ko. Kasama talaga yun para umaamoy yung mga kaibigan natin sa atin. So ayan, lalagyan natin ng 1 cup ng sugar. Di ba una ko nilagay guys yung butter? Sunod natin yung 1 cup ng sugar. Para magkadiabetes ng mga kaibigan natin mga Halloween. So ayan, asibin. Tsaka yung clouty. Next ko naman is yung vanilla. Kailangan may sukat pala itong mga to. Sukatin natin kunwari. Ayan. Pag wala kang mga pambukas, ngipin dapat yung pinambubukas para, ayun, solid liquid gas. So, sabi dun sa klase ko, kailangan 1.5 teaspoon. 1, tsaka half nito. Dahil wala tayong half na ganun. Pero itadamihan natin. Lagyan na natin lahat. Para medyo masarap. So, ayun na lobat si Watsmin Atras mo ang berlag. Nakapangyarihan din ako. Naku, bilisan pala natin. Tapos lagay natin yung 2 egg. So, ayan. Pala, meron pala tayong kutsara. Hampas ko sana sa ulo ng kaibigan ko, Shimawi, nakakain ito mamaya Kasing bugok. Hindi naman siya bugok. Baka bugok na. Baka bugok yung malagay na. Sayang talaga yung pera. Naka-play ba? Yun. Wala, mahirap naman ito. Kaya pala mahirap na bugok. Dapat may sisiyo. Ayan, medyo pabunok na. So, ayan, haluin na muna natin siya, yung mga natin. Yung mga liquid ingredients.
Anong kailangan kong gawin? Yan. Thank you very much sa aking assistant from Thailand, chat. So, ayan, ito naman yung pahirapan session dito sa ano ko. Eksena to lagi. Pero alam nyo ba guys, nabibisit pa rin ako sa mga tanod dito sa lugar namin. Wala ako sa Manila guys ah. Baka sabihin nyo kasi. Pero wala nyo kung nasan ako. Alam nyo naman, nakakabisit talaga yung mga tao dito. Pati yung mga barangay tanod. Kanina nga pala, ito ang chismis. Habang nandito kami sa terrace, may eksena yung mga tanod laban sa mga show dito. Eksena sila, may nahuli kasing bagets. Tapos pag nahuli ng bata, umeksena yung yung totoy. Aliw talaga. Buti nga di sila yung nagkasapakan. Parang gusto ko siyang dagdagan ng ng sugar. So ayun. Ayan, nahalo natin yung liquid kineme natin. So ayun, after natin dito sa liquid ingredients natin, pupunta na tayo sa sa powder. O, tinatawag nilang dry ingredients. So ayun, tikim-tikim. Ulun, sarap guys. Kung natitikman, gawa na kayo sa bahay nyo. Ayan, panoorin nyo yung tutorial ko. Tutorial pala. Baka mabash ako eh. So ayan, ang mix natin, ilalagay na natin yung pangmalakasan nating harina. Or all-purpose flour. Flour rather. Teacher ko sabi, flour yan, flour. Or flour go. Parang bulaklak pala itong natin, no? Itong harina natin. Flour. So ayan, diretso ko na siya dito, pero ipansala naman ako. Sabi ni teacher, babulis ko naman sila, matalino ka. Matalino kaya ako guys. So ayan, kailangan nating salain para hindi yung mga namumuong sama ng panahon dito sa ating baking kineme. So ayan, we have here the first one. Kailangan naman lady, ganito yung lady, diba? Perfect na. Oo. Aminin, mabilis. Tapos tatapon. Tatapon may mga namumuong sama ng panahon na dulot ng bagyong Ondoy. Alam niyo ba? Ay, wag na. Dahil kong kwento masyado. Baka ma-MMK na ako. So, nakita na yung pesto. Pangalawang lagay natin ng harina. So, Ang lagi natin harina dito is 3. So, ayan. Sabihin ko sa inyo guys, this vlog is a, productive vlog for me. Kasi nakakatulong ako sa ibang tao. Maling yung project ng ibang tao to. Pero yung sa akin, wag yung sundan yung mga ginagawa ko, yung wala akong diba tawag dito, ladies? Apron, face mask. Ilan ba? Yung baka magkamali ako, 3 ganito ba? Nandito kayo yung ginagawa ko, yung refrigerated eh. 3 dalawa. 3 na. 3 and a half. so ayan. Ito yung pangatlo nating flour. So, ayan. Tinuruan niya ako ganyan daw. Ganyan dapat. So, Ayan! after natin dyan, ilalagay na natin yung... Ayan, nagkalat na naman ako dito sa bahay namin. Dari na naman ako dito. Yung baking soda, kailangan lang siya. Basa. Half teaspoon lang siya. So, eto dahil 1 teaspoon to, konti lang ilalagay natin sa kanya. Kasi alam ko papakla pag pag masyadong madami. Yan, sigas na ng ko. Sira na ata. Sira na hindi pa. Namuulam. Huwag na nga ganito. Kunwari yan. Half. Yan. Solid na yun. So, yan, nahaluin na natin siya. So yan, habang hinahalo natin yung ating pangmalakasang liquid and dry ingredients, ayan, kailangan with love and isang way lang dapat ang turo sa akin ng ko. Kaibigan ko dito from Thailand. So ayan, madami. Okay lang yun. So, ayan, eto yung pinaka nakakangalay na part. Pero dapat, kailangan natin magpatuloy. Alam mo naman, marami talagang bashers dyan. Char, wala may bashers na yun. So ayan, subscribe na... May bublok. Pati ba may atangay ng aking refrigerated cookies? Napatakan naman ng pangis. Siguro. Tatanggal. So, ayan, medyo hirap na ako, kaya gagamitan na natin siya ng pangmaywag. Naputol yung isang ganto ko nga pala, habang nagbe-bake ako nung isang namin. Ayun ang kwento. Kaya bisita-bisita ako sa teacher ko. Char! Joke lang mga baka manood ganito. Naku, nasira talaga si Watson May. Pero nabisit talaga ako kasi nasira. So, Yan, ang gagawin natin is refrigerated cookies. Ito nga pala ang kagandahan sa refrigerated cookies kasi pwede mo na siyang gamitin sa pangmatagalang panahon basta nasa loob lang siya ng refrigerator nyo. So ayun ang kwento nga, 'di ba? Kunwari nagutom yung bata. Mami, nagugutom ako. So ayun. Ay, nak, meron tayong refrigerated cookies. Punta tayo sa pack. Punta ka sa sa mo na patawag doon? Sa ref, ganun. Punta ka sa ref mo. Pagkatapos mo pumunta sa ref mo, kuha ka nun. Tas, ayan, i-bake mo lang siya. Oh, di ba? Kahit sa, kunwari,
Ngayong pandemic, ganito yung maganda yan. Mama, bawal lumabas. Nagugutom ako, gusto kong cookies. Ay, nak, meron tayo dyan. Dahil nga may refrigerated cookies. Ayan. Masaya ang buhay ng iilan. So, ayan. Sabi nga ng, ng teacher ko, kailangan daw, mas maganda daw pag kinakamay. Sabi ko, ayoko. Kasi baka, alam mo naman, minsan ma-earn at tayo. Lahat ng libag. Mga libag-libag natin sa katawan. Nakapunta. Pero gusto ko talaga siyang kamayin ngayon. So, ayun, dahil natapos tayo maghalo-halo, eto na ang gagawin natin is parang i-ano natin siya para pag nilagay natin sa ref, maganda yung pagkakahulma niya. Ready to, na siya. So, ayan, ginagawa ko, nilalapad ko lang siyang paganyan. Para pag kinatkat ko siya, pa square-square na lang, alam mo yung ganyan-ganyan. Basta, ayun. So, ayan, nilalapad ko lang siyang ganyan. Tapos pagkatapos nating ilapad na ganyan, ayun, ilagay na natin siya sa ating... Wala, may puting kinemi. Di ba pwede yan? Baka isa kang sumpa sa Team Char. So, ayan, kailangan hindi ganun kakapal yung nyo yung pagkakalapad nung kasi ang mangyayari kasi pag sobrang kapal, mahihirapan ka magluto. Baka pag niluto mo, sunog na yung labas, yung loob hindi pa din. Alam niyo yung nasa isip ko, magpas na pala siya. So, ayan, di na makapaghintay yung mga kaibigan kong timawa. So, ayan, pakita mo siya. Char! Di pa nga ako nakakatikim niyan, leche. Ay, di ba ba? Same. Pakita mo kasi yung sarili mo. May hawak ng camera. Hindi ako ng kamerang pangit. So, ayan. Update ko lang kamaya. So, ayun, tatakpan ko siya. Ayan. Ito na yung nagawa ko. So, ayan, medyo marami rin sila. So, tingnan niyo yung sunset. Ang ganda. Ayan yung view sa, namin, pamamayan. So, pakita mo pet ko. Tara. Lalagyan na natin siya sa refrigerator. Yung refrigerator namin nasa baba. Sa kita ko nagkakano. Tagal naman ang camera mo. So ayan, papanda kasi namin kaya may siya. So ayan, dito mo siya lalagyan. Agad mo na pala. Ay, wait, pala mo. So Ayan, mag-aantay tayo ng mga 20 to 40 minutes bago natin siya i-bake. So, ayun. Kita-kits later pag binake ko na siya. Charing. So, since gabi na at medyo okay na tong natin. So, ayan, hihiwain ko na siya, guys. So, ayun. Watch lang. So, ayun, natapos ko na nga ang aking refrigerated cookies dahil, anong oras na nung natapos ko to mga, anong oras na? Tingnan mo. 10:37 na. Imagine, kaninang hapon ko pa yun inano. So, ayan, papakita ko na sa inyo, guys. So, ayun, pinartneran ko nga pala siya ng masarap na gatas na may konting kape-kape. So, ayun. Eto na siya. Char! So, ayan, eto sila. Ayan ang aking nagawang cookies. Wait lang. Ayan. Tapos, ito yung gatas ko na may konting kape-kape. Parang, yan talaga. Parang, ano ba tawag dyan? Yung dalgona. Pero, tinamad na ako mag ganun-ganun. So, ayun, titikman na natin ang ating nagawang cookies. Mahap talaga ito ng refrigerated cookies, guys. Kaya gawin nyo na sa bahay nyo. So, ayun. Ayun lamang para sa araw na ito. Thank you for watching my vlog. So, ayun. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na and click the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Bye-bye!